Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalong. Welcome to ikaw. Okay? At wala nang ikoson guys kay manamagpasko. 21. Tamang hinao. Magkahayo sa loob kita. Alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay. Magpinabangal ito guys. Ato gayong atong suportahan ng administrasyon kanon may para daghang pagmabuhat para sa atong lungsod. We work together. We work as one. Alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalong. Okay. So ano yung tantanong guys kaya mga Pasko?